Man, alamat ah. Pati bintana. Pati hindi na niya eh. Bukas mo na lang ano, ilagay mo na yan. Bukas na lang kasi nakiusap ako, sabi ni Sherry bukas na. Dyan lang sa gilid, dyan. Tali mo ng alambre, ano. Dati yung nandun lang, ang share custody. Ayun, hinakot na dito. Wow.